Dito po sa video na ito, ituturo ko po sa inyo kung paano po gumawa ng simpleng icing. Pwede nyo po itong i-substitute dun sa ating chocolate syrup na ginamit natin sa ating super moist chocolate cake. At pwede nyo rin po itong ipan-design. Kaya kung interesado po kayo sa videong ito, samahan nyo po ako at sabayan ako sa aking paggagawa ng icing. Gagamit tayo ng 1/2 cup ng asukal na puti, isang large egg, 1/8 teaspoon ng cream of tartar, 1/4 cup ng tubig. Kaya umpisahan na po natin ang paggagawa ng icing. Ang una po natin gagawin ay pagsamahin po natin yung ating asukal at yung ating 1/4 na tubig. At ngayon, dalhin na po natin ito sa ating paglulutuan. Ngayon ay lulutuin na po natin. Ang dapat po maging consistency kapag nagluluto po tayo ng leche flan, dapat po ay ganung kalapot. Kasi kapag hilaw po yung inyong syrup, magtutubig po ang inyong icing. Kaya dapat po ay ganung kalapot. Ang inyong apoy ay medium heat lang po. Tunaw na po yung ating asukal at iintayin na lang po natin itong mag-caramelize. Ngayon ay luto na po ito. Lagay lang po natin to sa isang tabi. Ang sunod naman po natin gagawin ay magagawa naman po tayo ng ating meringue. At dito ay gagamit po tayo ng cream of tartar. Mamaya na po natin siya ilalagay. Ilagay na po natin ng dahan-dahan yung ating cream of tartar. At ngayon, ilagay naman po natin ng dahan-dahan yung ating caramelized sugar. Ilalagay po siya ng mainit. Ngayon, tapos na po itong ating icing. Saglit lang pong gawin, 3 to 5 minutes ay meron na po kayong icing. Ayan, malalaman nyo po siya na okay na siya kapag itinaob nyo po ay hindi na po siya nalalaglag at saka makinis na po yung ating icing. Siguradong may magtatanong po sa inyo, paano po kung walang cream of tartar? Ano po ang pwedeng gamitin? Pwede nyo pong gamitin ay suka. At sa mga nanay po na walang mixer, wag po kayong mag-alala dahil ang susunod po natin gagawin ay gamit po natin ang suka at gamit po natin ay ang pang-whisk ng egg. Okay, umpisahan na po natin. Same procedure lang din po yung ating gagawin. Sa mga kamami ko po na walang cream of tartar, pwede nyo pong isubstitute ang suka. Actually, pwede rin po ang lemon at kalamansi para maging stable po ang inyong icing. Okay, ngayon tapos na po tayo dun sa ating icing. Nagamit po natin yung ating pang-whisk ng egg at yung suka. Ito po yon. Kaya sa mga kananay ko po dyan na walang mixer, makakagawa po kayo ng ating super moist cake, chocolate cake, gamit po ang steamer at makakagawa din po kayo ng icing gamit po yung ating pang-whisk ng egg. Magtsatsaga lang po kayong maghalo-halo. Mga 10 to 15 minutes ay makakapaggawa na po kayo ng icing. Basta same procedure lang din po yung inyong gagawin. Siyempre dito po sa ating gamit ang mixer, makikita nyo po naman talaga yung pagkakaiba. Siguro kung ito po ay tatagalan nyo pa po, magiging makinis din po katulad nito. Kasi ito pong ating sa mixer, makinis, pino, super stable niya po. At ngayon naman po ay tikman naman po natin itong dalawa kung may pinagkaiba po ba yung lasa dun sa cream of tartar at saka dun sa ating suka.
Man lang po natin. Ito na po ipantitikim ko kasi malinis naman po ito. Yan, nagkinaw po ako ng kamay. Ito po yung ating suka. Masarap. Sakto lang ang lasa. Icing talaga. Wala pong pinagkaiba. Parehas lamang po ang lasa nito. Dun sa sukat po ng ating asukal, panama lang po yon dito sa lasa sa isang itlog. Kung madami po yung inyong paggagamitan, yung atin pong ingredients na inilagay dito, dodoblehin nyo lamang po. Ang tamang sukat po ng ating cream of tartar sa kada isang itlog ay 1/8 teaspoon. Yung suka ay 1/8 teaspoon din po. Parehas lang po sila. At saka kung halimbawa medyo mahilig po kayo sa matamis, pwede nyo pong dagdagan yung asukal. At doon naman po sa ayaw ng matamis, pwede naman po kayong magbawas. At doon sa gusto naman po ay saktuhan lamang po. Itong sukat na pong ito ang inyong ilagay kasi sakto lamang po yung tamis. Isang tips po dito sa paggawa ng icing, ang pinakamahalaga po ay yung pagluluto po ninyo ng asukal. Kasi pag nagkamali po kayo ng luto ng asukal, magtutubig po yung inyong icing. Pag hindi pa po sakto yung lapot niya, hilaw pa po. Misa naman po ang mangyayari sa inyo sa unang try po. Dahil sa kagustuhan ninyo na hindi pumalpak yung inyong icing, ang gagawin nyo, sosobrahan nyo po ng luto yung inyong asukal. Ang mangyayari po doon, pag na-over sa luto po yung inyong asukal, magiging matigas po yung inyong syrup. Kung mangyayari po sa inyo yon, huwag po kayong mag-alala, tubigan nyo lang po uli at magiging syrup na po yun. Kapag kumulo na po yun, ay okay na po yun. Pwede nyo na pong ihalo doon sa inyong icing. Okay, ngayon tapos na po yung ating icing at syempre pwede po kayong maglagay ng food color dito. Pero hindi po siya basta food color. Iba po ang food color ng icing. Itanong nyo lang po sa bakery supply at alam na po nila yon. Liquid po yung inilalagay doon. Medyo may kamahalan nga lang po ng kaunti. Pero doon po sa aking binibilhan, nakakabili po ng repack. 30 pesos po ang repack nun. Ito po ay hindi ko na po alam kung magkano po ang presyo nito. Hindi ko na po tanda. Sunod naman po natin gagawin ay magdi-design po tayo dun sa ating cupcake. Para lang maipakita ko po sa inyo kung gaano po ka-stable yung ating ginawang icing. Kaya umpisahan na po natin. At ito po yung gagawin nating red. Kaunti lang po. Pagdami po ng patak nito ay pagtingkad po ng kulay. Pag may kaunti po kasi nito ay kulay na po yun. Meron po akong mga cupcake dito. Bumili lang po ako, hindi na po ako naggawa. Masyado pong hahaba yung ating video. At ito po ay lalagyan ko po ng design sa ibabaw. O kaya naman, kung wala naman, pwede po kayo mag-ikot ng wax paper. Halimbawa po, ito yung ating chocolate cake. Papahidan lang po natin ang icing yan. Pwede po kasi ito yung ipang coat nyo dun sa ating cake. Okay na po yung ating design ng ating cake. Siyempre, kung kayo po ay may talent sa pag-design ng ating cake, ay mas maganda po yon. Katulad ng ating super moist chocolate cake, 3 to 5 days ay okay pa po itong ating icing. Basta yung pagkakaluto po ng ating icing, pagkakagawa ay maayos po at malinis. Kahapon po, ipapakita ko po sa inyo, nagawa po ako kahapon. Ayan. Ayan po yan. Kinuwit na po yan ng anak ko, kinain na. Pero hindi po siya nagtutubig. Yan, kinain niya na po yan eh. Ito po yung gawa ko kahapon pa. Hindi po siya nagtubig o kahit ano. Yan, kahapon ko pa po yung gawa. Ito po, hindi ko po siya inilagay sa rep. Pinatong ko lang po sa lamesa na may taklob. Yan. At ito naman po yung inilagay natin sa rep. Ito po ay bowl lang po yan. Hindi po nag-crystallize yung asukal at hindi nagtubig. So, pag inilagay siya sa rep, yan, medyo tumitigas lang siya ng kaunti. Okay pa rin.
Kung i-costing po natin itong ating icing na pagkakagawa ngayon, isang itlog, 1/2 cup ng asukal na puti at doon sa cream of tartar, wala pa pong 20 pesos yung ating puhunan. Basta sundan nyo lang po yung procedure ng ating paggagawa ay makakagawa po kayo ng maayos na icing na pwede nyo pong ilagay sa inyong cake o kaya naman po ay doon sa inyong cupcake. Pwede nyo pong ipamalit doon sa ating chocolate syrup na ginawa. Pwede rin yun namang ipang design. Pwede nyo pong ipalaman yung chocolate syrup at ito naman pong icing na ito yung nasa ibabaw. Tapos saka nyo po siya lagyan ng ating pan-design na chocolate chips, sprinkle candy. Nasa sa inyo na po yan kung paano nyo po mapapaganda yung inyong cake. Sana po bago po ulit natapos itong video nito ay nagkaroon po ulit kayo ng dagdag idea. Muli, nag-iimbita po ako sa inyong lahat na bisitahin nyo po yung aking YouTube channel, Tipid Tips sa Tiba Pa. At kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, pwede po kayong mag-subscribe at pwede nyo din pong i-like at pwede nyo din pong i-share upang yung mga kananay natin, yung mga kamami po natin, ay magkaroon din po sila ng idea na pwede palang kumita kahit nasa bahay po lamang at sa mga nagtatrabaho. Magkaroon pa sila ng dagdag income kahit may trabaho na. At stay at home sa ganitong paraan ay malaking tulong na po sa pagsugpo ng ating kinakaharap ngayon na COVID-19. Kaya kita-kits na lang po ulit sa aking mga next video. Bye-bye!